Hi guys, Arlan here. Welcome to my vlog again. So today is Tuesday night. So nasa trabaho po ako ngayon and then nag-aabang ako ng aking train na pipiwilan. So yun yung trabaho ko rito. So habang inaantay ko, nandito lang ako sa truck. Nag-aabang kung kailan darating. Ang usapan kasi is 8:30. So standby dito yung truck. So tapos kasunod nito mamaya meron akong dalawang set na train. Yung isa is 1:00 darating at yung isa is 2:00 ng madaling araw darating. So yun lang ang gagawin ko ngayong buong magdamag, hoping na mag-show up. Kasi pag hindi nag-show up, matagal, nadidelay din ako dito so matagal rin matapos loloadan ko yung truck ko. So may nakikita akong ilaw, baka yan na yun, nakikita ko sa side mirror. So yung maliwanag nawala. But anyway, so yun guys yung aking rito, trabaho, mag-fuel ng train. So yung company ko, nagde-deliver kami ng diesel. So pangalawang trabaho ko ito rito sa Canada. Yung unang trabaho ko is nasa oil industry kami, like hindi naman yung oil mismo, yung tools lang, oil tools. So naka 5 years ako ron and then lumipat ako rito, nagpalit ako ng career, nag-drive ako ng truck. So kasi every 2 years nagle-lay off sa mga oil industry. So lumipat naman ako sa finished product, yung mga diesel like ito. Ito na yung train na parating, makikita nyo yan, yung ipipimilang ko na yan. Paparada dito yan sa tabi ko kasi may karga pa. So mag-aano pa yan, 8794 dalawa. So yan, antayin ko yan, magtatrabaho pa yan eh. So hoping na matapos sila kagad. So madali lang yung trabaho pero meron more in safety dito guys. Talagang matindi ang safety nila, stricto. So kaya ingat loading sa terminal, marami kang matututunan. Makakuha ka ng badge sa terminal, like yung sa Shell nga and ESO. Nakapasok ako doon sa terminal na yon para kumuha ng diesel at i-deliver ko doon sa locomotive mismo. So from truck to locomotive kasi hindi makapunta ng gasoline station yun eh. So kaya dinidiretso nila dito, umu-order sila ng fuel sa amin. And guys, matagal-tagal na rin ako dito and enjoy naman. Ang importante, nag-enjoy ka sa trabaho mo eh. Mahirap kasi magtrabaho na araw-araw is reklamo ka na, stress ka, diba? So enjoy lang ang buhay. And ganong haba niyan. Ayun, ang haba nung karga, mabigat. Tatlo pala to, 8639. So standby yan, hoping na yan yung train ko mamaya. Magtatrabaho pa dito yan. And so yan guys yung pag-hook up ng fuel. Guys, natapos ko na yung delivery ko kanina. So ngayon magla-lunch muna ako, salad. Ayan, medyo madilim yung video ko kasi gabi na rito eh. Kaya tayo guys.
Dito ako sa pangalawang delivery ko. Naloadan ko na yung truck ko ng diesel. So nag-aantay na naman ako ng train ngayon. May alauna ako, tsaka 2:00. So magkakain muna ako. Salad. Dahon-dahon muna tayo. Bangos salad tsaka oatmeal. Tubig. Tapos may kape ako, so maganda lang ngayon, hindi masyadong malamig na. So nakapatay yung truck. Ingay nung train eh, naghahatak ng mga cars, yung kinakargahan ng mga oil. So pakita ko. Yan guys, oh, hinahatak ng train yan. Yan oh, atras abante. Yan. Yan yung cars nila. Ganito lang ang buhay ko pag pag nag-aantay, nakakainip. Maganda sana kung may sleepers yung truck eh. Wala, day cab lang siya. Then maya maya sana kung dumating ng maaga yung train, maaga ko siyang matapos para maaga rin ako makauwi. Kasi pag uwi ko, pahinga lang akong konti. Kung maaga ako makakauwi is tulog, tapos gigising pa rin ako, babantayan ko si Sam or si Sebastian ang ihahatid ko sa school. Ganun ang buhay namin dito, salitan. Si Mrs. ang nag-aalaga sa gabi, ako magtatrabaho sa gabi, and then sa araw naman tulog ako, tapos siya naman mag-aalaga sa araw. Sabado, Linggo ko lang naalagaan talaga ng gusto. May update. Temers. Ano ba ito? Wala. Matuma lang train ngayon, gawa nung mga welga-welgang nangyayari dito sa parteng BC, yung sa pipeline. So naaabala sila, kaya hindi masyadong busy. Masarap tong salad. Nagbago na ako ng ngayon eh. Dati tinapay binabaon ko. Nagpalit na ako ng salad na lang ang dinadala ko, tsaka oatmeal or brown rice. Yun na lang ang baon ko. Ingay. Okay guys, dyan muna kayo ha. Salamat sa panonood. Tatapusin ko lang yung pagkain ko eh. Wala akong stand eh. Magmumukbang ako minsan dito. Bye for now. Thank you.